tirahan sa Pakistan nalubog sa matinding pagbaha. Patuloy po ang pagsagip ng mga rescuers sa mga biktima ng kalamidad. At ang sitwasyon, aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Miyerkules. 19% tariff sa Philippine export sa pagkasunduan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at US President Donald Trump. Bagyong Dante at Bagyong Emong bantay sarado sa pag-asa. Istorya sa likod ng kaso na missing Sabungeros ating hahalungkatin. Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba itinangging bababa sa pwesto. At Estados Unidos humiwalay na sa Unesco. Nagtapos na ang 3-day official visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Estados Unidos at sa kanyang pagbalik sa Pilipinas, bit-bit nito ang isang military and trade deal. Natalakay din sa pag-uusap ni PBBM at US President Donald Trump ang tungkol sa ironclad commitment ng Estados Unidos, partikular sa geopolitical stance nito sa Indo-Pacific region. Mula sa Washington, narito ang report ni NET25 correspondent Rosel Feria. Nagkita na at nagkausap sina Philippine President Ferdinand Marcos Jr. at US President Donald Trump dito sa White House upang talakayin ang kinabukasan ng alyansang Pilipinas at Estados Unidos. Partikular na ang ukol sa kahihinatnan ng relasyong pangkalakalan ng dalawang bansa. At ang pasalubong na iuuwi ni Pangulong Marcos sa ngayon ay ang suportang militar at 19% taripa sa mga produkto ng Pilipinas papasok ng US at open market at walang taripa sa mga produkto ng US papasok ng Pilipinas. Sa kanyang pambungad na pahayag sa tabi ni Pangulong Marcos, binigyang diin ni Trump ang muling pagpapatatag ng relasyong militar ng Pilipinas at US. But we have some fantastic military relationships with the Philippines, and that's been reinstituted. And Pete, I would say that you couldn't be happier, right, with the relationship. Great partner. Bilang tugon, pinahalagahan ni Pangulong Marcos ang alyansa ng dalawang bansa at sinabing magpahanggang ngayon ang pinakamalakas na kaalyado ng Pilipinas ay Estados Unidos. Of course, we're all very happy to be here to once again reaffirm the very strong ties between the Philippines and the United States, ties that go back over 100 years. And considering the context in which we live these days, especially in my part of the world, this has evolved into as important a relationship as is possible to have. We must remember that the United States is our only treaty partner in the Philippines, and that has stood us in good stead over the years, certainly through the Second World War, and the cultural memory of all Filipinos, down to even the school children, is that our strongest, closest, most reliable ally has always been the United States. That is something that we value, that we are grateful for, and that we will continue to foster as we go on. With the leadership of President Trump, I am very confident that we will be able to achieve that. Binanggit din ni Pangulong Marcos ang terminong ginamit sa relasyong Pilipinas-US na anyay unang binigkas ni Trump sa first term nito. Ironclad. Ayon kay Marcos, yan naman ang naging kalagayan ng ugnayan ng dalawang bansa mula nang isabibig ito ng US President. I think it is worthwhile to remember that it was President Trump who, in his first term,
characterized the relationship between the Philippines and the United States as ironclad. And that has been necessarily the case since that time that you made that statement, sir. And it is something that the Philippines will always hold close to its heart. Thank you once again, and we are honored, and it is our great pleasure to be here and to visit with the President of the United States. Thank you, sir. Nang tanungin si Marcos kung paano nitong babalansehin ang pakikipag-ugnayan sa China at US, lalo na't mamumuno ang Pilipinas sa ASEAN sa darating na 2026, narito ang kanyang tugon. There is no need, in a sense, to balance, as you characterize it, to balance our relationship between the United States and China, simply because our foreign policy is an independent one, and we are essentially concerned with the defense of our territory and the exercise of our sovereign rights. Now, whether we do this not alone, we need to do this with our partners. And again, our strongest partner has always been the United States. But of course, we are trying to form coalitions and multilateral relations so that those like-minded nations who share the same values as we do, who hew into international law, most specifically the UNCLOS, present that position very clearly to anyone who has intentions of unilaterally changing the world order, and that is how we are guided. Kaugnay nito, sinabi naman ni Trump na wala itong pakialam sakaling magkasundo ang China at Pilipinas. Anya, maayos naman ang relasyon ng Washington at Beijing. Sinabi ni Trump kay Marcos na gawin ang lahat na kailangan gawin to make the Philippines great again. I don't mind if he gets along with China, because we're getting along with China very well. We have a very good relationship. In fact, the magnets, which is a little complex piece of material, but the magnets are coming out, very well. They're sending them in record numbers. We're getting along with China very well, and I don't mind if the president dealt with China, if that's meant, because I think he has to do what's right for his country. I've always said, make the Philippines great again. Do whatever you need to do, but you're dealing with China wouldn't bother me at all. It is something that we have to do in any case. Yeah. Sa usaping pagpapalakas ng militar ng Pilipinas, partikular na sa pagdaragdag ng missiles sa tulong ng US, sinabi ni Pangulong Marcos na ito ay kinakailangan at hindi maiiwasan. All of what we consider part of the modernization of the Philippine military is really as a response to the circumstances that surround the situation around the South China Sea, and now what we used to refer to as Asia Pacific, which we have expanded now to the Indo-Pacific. And if we would certainly, like in any kind of military spending, we would wish that it wasn't necessary, but it is. And so that is what we are doing. And as an adjunct to the question about the ammunition production, this is actually the United States is assisting the Philippines in what we call our self-reliance defense program, which is to allow us to be self-reliant and to be able to stand our own 2 feet, whatever the circumstances that occur in the future. And the reason that we have encouraged more interaction with the United States is because it is necessary. And it is not just with the United States. It is with all our neighboring countries, and even countries as far afield as the Scandinavian countries, the EU. And so this is an ongoing process. And again, I will stress the point that we do this because we feel it is necessary. Samantala, nagsagawa ng negosasyon ang dalawang pangulo ukol sa isyu ng taripa. At ang napagkasunduan, mula sa dapat sanay 20% buwis sa mga produkto ng Pilipinas papasok ng US, binawasan ito ng 1%.
Kapalit ay ang pagiging open market ng Pilipinas sa US at zero tariffs sa American goods na aangkatin ng bansa. Sa 3 araw na pagbisita ni Pangulong Marcos dito sa Estados Unidos, inaasahang napabuti ang ugnayan ng Pilipinas at US sa larangan ng seguridad at kalakalan. Matapos ang kinahinatnan ng usapang Marcos at Trump, panahon ang makapagsasabi kung makakamit nga ba ang layuning ito at kung pabor ba sa Pilipinas ang mga napagdesisyonan ng dalawang lider. Ito ay sa gitna ng paiba-ibang ihip ng hangin pagdating sa kasalukuyang lagay ng geopolitical landscape ng mundo. Lalo pa at papalapit na ang ika-80 taon ng relasyong diplomatiko ng dalawang bansa sa darating na taon. Rosel Feria, Washington DC para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinabi naman ni US President Donald Trump na makikinabang ang kanilang mga kaalyado sa Indo-Pacific region kung matutuloy man ang pagtatayo ng ammunition hub sa Subic, Zambales. Ito ay matapos aprubahan ng US Congress ang pondo para sa mga bala at military supplies na ipoposisyon ni Trump sa Asia. Welcome naman para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagtatayo ng nasabing ammunition hub sa bansa. Alinsunod niya ito sa Self-Reliance Defense Program ng magkaalyado. Layunin ng nasabing programa ang palakasin ang lokal na industriya upang masuportahan ang AFP modernization sa harap ng agresibong galaw ng China sa West Philippine Sea. Lalago ang ekonomiya ng Pilipinas sa 5.6% ngayong taon. Batay po yan sa ulat ng Asian Development Outlook July 2025 report. Ayon pa sa datos, ito na ang pangalawang mataas na growth outlook sa Southeast Asia, kasunod ang projected 6.3% economic growth ng Vietnam. Sa kabila nito, inaasahan naman na bahagyang lalago ang ekonomiya ng Pilipinas sa 5.8% sa susunod na taon. Isinaad din sa parehong report na nakaambag ang mabagal na inflation rate, mababang unemployment rate at pagtaas ng remittance growth sa Pilipinas sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Ang economic growth ay nasusukat sa pamamagitan ng Gross Domestic Product o GDP, isang indicator para matukoy kung may pag-unlad ang isang bansa sa loob ng isang takdang panahon. Nagpaabot ng tulong medikal ang Department of Health sa iba't ibang panig ng bansa bilang paghahanda sa mga kalamidad. Aabot sa halagang 31 million pesos ang medisina ang naideploy sa mga bayan ng Ilocos, Cagayan Valley, Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas at Northern Mindanao. Nagkakahalagang 180 million pesos na emergency medicine ang nakaantabay para i-deploy kung kinakailangan. Idineklara ang state of calamity sa ilang lugar sa Pilipinas dahil sa naging epekto ng bagyong Crising at patuloy na pag-ulan dulot ng habagat at low pressure area o LPA. Kabilang rito ang Quezon City, Manila, Malabon, Dagupan City, Calasiao, Umingan, Balagtas, Kalumpit, Cavite, Cainta, San Mateo, Montalban, Rojas, Palawan, Barbaza, Sebaste at Cebu City. Ang deklarasyon ng State of Calamity ay nagbibigay daan sa lokal na pamahalaan upang mabilis na magamit ang kanilang emergency fund at mapatupad ng mga relief operations upang matulungan ang mga na-displaced na residente. Pahihintulutan din ang deklarasyon ng mga lokal na pamahalaan na magpataw ng price freeze sa mga pangunahing bilihin. Ayon naman sa Pag-asa, nasa critical level na ang Mesa Dam matapos italang nasa 79.82 meters ang antas ng tubig nito. Ito po ay mas mababa sa spilling level na 80.15 meters at sa ngayon ay nasa critical threshold na 79.50 ang naturang dam na 1 metro lamang ang layo sa spilling level na 80.15 meters. Pinapaalalahanan ng mga naninirahan sa mga mababang lugar sa paligid ng Tulyahan River na mag-ingat at maghanda sa posibleng pagtaas ng tubig. Kabilang sa maaaring maapektuhan ang mga lugar sa Quezon City katulad ng Fairview,
Forest Hills Subdivision, Quirino Highway, Santa Quiteria at San Bartolome, Valenzuela, NLEX, La Huerta Subdivision at Malging ang Malabon. Kaya na umaga po, nasa 79.24 meters pa ang taas ng dam matapos ang pag-apaw nito noong Lunes na umabot sa 80.17 meters. Ang Mesa Dam ay bahagi po ng Angat Ipo La Mesa system na pinagkukunan ng tubig sa buong Metro Manila. Patuloy ang monitoring ng Pag-asa at nananawagan sa publiko na manatiling alerto. Batay sa reports ng Philippine National Police o PNP, umabot na sa 12 katao ang nasawi habang 9 katao naman ang patuloy pa ring hinahanap bunsod ng mga pagbaha. Ngunit base sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 7 katao ang kumpirmadong nasawi mula sa kalamidad. 2 rito ay galing sa Northern Mindanao at Caraga Region, habang 5 naman sa Mimaropa, Davao Region at NCR ay kinukumpirma pa. Naitala sa impormasyon ni PNP Brigadier General Randolph Tunao na karamihan sa mga namatay ay galing sa rehiyon ng Calabarzon at Negros Island. Kabilang rin sa datos ang humigit 400 pamilya o 1 milyong katao na naninirahan sa mahigit 2,000 barangay sa 17 rehiyon na apektado ng kalamidad. Karamihan sa kanila ay naninirahan sa humigit 500 na mga evacuation centers habang ang iba naman ay naninirahan sa ibang lugar. Iniulat rin sa report na hindi bababa sa 2,000 bahay ang napinsala sa sama ng panahon. Tinatansyang nasa higit 100 milyong piso ang napinsalang agrikultura, habang humigit naman 500 milyong piso ang napinsalang infrastruktura. Sinabi naman ni Tuanyo na 4,000 police officers ang dineploy sa mga local government units sa buong bansa upang tumulong sa pagresponde sa mga naapektuhang komunidad, habang 6,000 police personnel naman ang nakastandby sa buong bansa kung sakaling kakailanganin ng karagdagang tulong. Bantay sarado ngayon sa Pag-asa o ang Pag-asa kina Tropical Storm Dante at Tropical Storm Emong na nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Batay sa monitoring ng State Weather Bureau, huling namataan si Bagyong Dante sa layong 835 kilometers silangan ng extreme northern Luzon kaninang alas 4 ng hapon. Kumikilos ito sa direksyon pahilaga sa bilis na 25 kilometers per hour. Mayroon itong maximum sustained winds na 65 kilometers per hour at gustiness na aabot sa 80 kilometers per hour. Samantala, nasa layong 150 kilometers ng kanluran ng Lawag City, Ilocos Norte si Bagyong Dante at kumikilos ito sa direksyong patimog kanluran. Sa ngayon, nakataas ang Tropical Wind Cyclone Signal number 1 sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northern and western portions of Pangasinan, Apayao, Abra at Benguet. Inaasahan na maglandfall itong si Bagyong Emong sa Ilocos Sur, La Union at Pangasinan bukas ng gabi o Biyernes na madaling araw. Ng Pag-asa ang low pressure area na nasa labas ng PAR. Susunod, kaso ng mga missing sabungeros sa ating kilatisin. Japan Prime Minister Shigeru Ishiba hindi magbibitiw sa pwesto. At US President Donald Trump inakusahan si former President Obama ng pagtataksil. Mga balitang yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment,
accompanied by a team of trusted healthcare professionals. We're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Mainit na diskusyon kung ano ang katotohanan sa likod ng mga nawawalang sabungero. Sa paglutang ni Julie Patidongan o alias Totoy, mabibigyan na nga ba ng linaw ang lahat? Reliable naman kaya ang kanyang mga salaysay? Ano ang kasalukuyang lagay ng kaso? Ating himayin ang kasong patuloy na tinututukan ng bansa, ang missing Sabungeros. Lumantad sa publiko si alias Totoy dala ang mga umano'y impormasyon na ayon sa kanya ay pawang mga katotohanan lamang at naglalayong maresolba ang kaso. Nagpakilala si Totoy bilang taong nakaalam sa nangyari sa mga nawawalang sabungero dahil anya siya ang katiwala sa farm ng itinuturong mastermind na si Atong Ang. Ayon sa kanya, sinong tao, pag ang pinag-usapan dito, pamilya, wala akong katatakutan sa kanila. Kung nagdulag sa buong pamilya ko, papatayin niya. Una sinabi ko sa kanya, okay lang, patayin mo ako, pero patayin mo buong pamilya ko. Hindi na pwede yan. Yun lang. ayon sa kanya, binabayaran siya upang manahimik ngunit lumantad sa publiko matapos makatanggap ng mga banta sa kanyang kaligtasan, pati na ng kanyang mag-ina. Sa kanyang inisyal na mga salaysay, sinabi ni Totoy na isang grupo ang binayaran upang dukutin at ipatumba mga sabungero nga ng Tsotsompe o Nandaraya sa Sabong. Kasama sa nasabing grupo ay 15 personalidad na bahagi ng Philippine National Police o PNP. Yes, we have placed several personnel under restricted custody pending the investigation on the missing Sabungeros. That we can confirm. And we have partnered with NAPOLCOM for the in-depth investigation of this case to ensure transparency and impartiality and to ensure that really the ends of justice will be achieved. Sa kanyang mga pinangalanan, 11 ay aktibo sa serbisyo. 3 ay dismissed habang isa ay retired at isa rito ay may ranggong Lieutenant Colonel. Ilan pa raw sa mga ito ay kasangkot din sa madugong drug war ng nakaraang administrasyon. We can separate the drug war from the Isabong, but still, looking at the intersections where they meet, marami kami in-evaluate talaga ngayon na data. That's what it is, you know. It's a history of everything happening for the past so many years. Kakasuhan ng criminal at administrative charges, pati na rin ang akusasyong pagpatay sa mga sabungero mga nabanggit na PNP officers na kasalukuyang sumasailalim sa restrictive custody. Ayon pa sa mga otoridad, posible ring mas marami pang mga opisyales ang sangkot sa kaso dahil kasalukuyan pa rin gumugulong ang investigasyon. Ngunit ang pinakamabigat na salaysay na kanyang binitiwan ay kung sino ang itinuturo nitong mastermind, ang gambling tycoon na si Charlie Atong Ang. Si Atong Ang ang may-ari ng Lucky 8 Star Quest na nagpapatakbo ng Sabong Arena sa Manila, Laguna at Batangas.
Ilang ulit na ring umalingaw ang pangalan nito kahit noon pang taong 2022 dahil sa isabong. Nagresulta pa nga ito sa tuluyang pagban sa isabong na pumilay sa isa sa malalaking pinanggagalingan ng income ni Ang. Nagsasalita against sa aming mga disenteng tao. Lahat ng ina-accuse niya rito, mga matitinong tao, walang kriminal dito. Kaya lahat ng ina-accuse niya, pag-aralan niyo rin muna lahat ng binibintang niya. Mariin namang itinanggi ni Ang ang mga paratang ni Patidongan at nagsampa ng ilang reklamo katulad ng grave coercion at extortion matapos umanong mangikil ng halagang 300 million pesos si alias Totoy. Ayon sa pahayag ni Julie Patidongan alias Totoy, lumalabas na si Ang mismo ang siyang nag-uutos na magpadukot at magpapatay sa mga nawawalang personalidad. Bilang dagdag sa web of conspiracy, ayon kay alias Totoy, matatandaang may report ang Department of Justice na isang personalidad ang ginagamit ang kanyang impluensya upang mabago ang takbo ng kaso sa Korte Suprema. Sa pahayag ni Totoy, pinangalanan niya ang koneksyon ng umano'y mastermind sa gobyerno. PCSO Chairman Felix Reyes ang dating presiding judge ng Marikina mula 2006 hanggang 2021. Siya rin ang naging acting judge sa mga regional trial court ng Taguig, Lipa at Calamba, mga lugar kung saan din may mga kaso ng pagdukot sa ilang sabungero. Ani alias Totoy, ito mismo ang case fixer sa mga kasong kinasasangkutan ni Ang. Bagaman pinabulaanan ni Reyes ang mga paratang, hindi nito itinanggi ang koneksyon sa tycoon. Sagot niya, wild at baseless ang mga akusasyon ng whistleblower. Nangako naman itong makikipagtulungan sa investigasyon. Dumako naman tayo sa kasalukuyang takbo ng investigasyon sa Taal Lake na sinasabing pinagtapunan umano ng mga labi ng mga nawawalang sabungero. Hulyo 11 nang magsimula ang search and retrieval operations sa Taal Lake. Unang sisid pa lamang ay nakuha na ang ilang sakong naglalaman ng mga butong hinihinalang galing sa mga nawawalang sabungero. Hindi biro ang isinasagawang operasyon. Sa mga hindi po nakakaalam, ang lawak ng Taal Lake ay nasa 234 hanggang 265 square kilometers o katumbas po yan ang lawak ng 6 na syudad ng Maynila. May lalim naman itong umaabot sa 172 meters na halos katumbas ng isang 50-story building. Talagang napakalalim ng lawang ito. Kasalukuyan namang sinusuri ng forensics ang mga labi na na-recover sa lawa para sa cross-examinations upang malaman kung may magmamatch sa DNA sa mga kaanak ng biktima. Maraming nagsasabi na mga sabungero lang naman sila. Marami rin ang nagsasabing ito ay bunga ng pagiging lulong at pandaraya nila sa sugal. Ngunit tandaan po natin na hindi lamang ito patungkol sa sabong. Maraming mga aspetong nakapalibot rito na kailangang bigyan rin ng pansin. Makatwirang siya sa atin kung paanong nakakalusot ang mga kapangyarihan o ang mga makapangyarihan at kung paanong pinabayaan ng gobyerno ang pagkawala ng mga personalidad na ito. Ito ay muling panawagan na panagutin kung sino man ang mapatutunayang nasa likod ng krimeng gumulantang sa ating bansa. Sa gitna ng pagsasabungan ng magkabilang panig, manatili tayong umaasa na sa huli, maging liyamado pa rin ang katotohanan. Patuloy po nating subaybayan ang pagkamit sa inaasam na hustisya para sa missing sabungeros. Sa ibang mga balita, dumanas na malawakang pagbaha ang hilagang bahagi ng Thailand dahil sa malakas na buhos ng ulan ng bagyong Wipha. Kilala ang nasabing bagyo sa pangalang Crising sa Pilipinas. Mahirapan sa transportasyon dahil maraming kalsada ang hindi madaanan dahil sa baha. May ilang residente ang napilitang lumusong at tumawid sa maputik na tubig baha para lamang makauwi. Isinailalim na ng Department of Disaster Prevention and Mitigation o DDPM sa pinakamataas na alerto ang lahat ng provincial units ng Thailand. Nagbukas din ng Central War Room ang gobyerno upang bantayan ang bagyo 24 oras. Sinabi ng DDPM na kahit maglandfall ang bagyong Wipha sa Vietnam, magdadala pa rin ito ng matinding buhos ng ulan at malalakas na hangin sa ilang lalawigan ng Thailand. Tumitindi ang tensyon sa rehiyon ng Taiwan habang pinaghahandaan ang malawakang recall elections laban sa mga mambabatas ng oposisyon ng China.
Sinimula ng mga aktivistang taga-suporta ng ruling Democratic Progressive Party o DPP ang hakbang na ito para mapatalsik ang kumintang opposition sa parlamento. Ipinaglalaban ng sangkatauhan ng Taiwan ang isang malawakang recall campaign na maaaring magtanggal ng dose-dosenang mga mambabatas mula sa oposisyon sa Taiwanese parliament. Pakay na inisyatibo ay tugon ng mga taga-suporta ng administrasyon ni Pangulong Lai Ching-te matapos ang tinatawag nilang sabotage ng oposisyon sa mga reforma ng gobyerno. Sa paliwanag ng mga eksperto, maaaring tumagal ng maraming buwan ang buong proseso ng recall elections na maaaring magdulot ng political uncertainty at maaaring lalong magpalala ng tensyon sa pagitan ng Taipei at Beijing. Ipinagmalaki naman ni Prime Minister Shigeru Ishiba na 15% na lamang ang taripang ipapataw ni US President Donald Trump sa mga produktong galing sa Japan. 自動車及び自動車部品について本年4月以降に課された 25% の追加関税率を半減し、既存の税率を含め 15% とすることで合意をいたしました。世界に先駆け、数量制限のない自動車。Ayon sa mga eksperto sa trading, malaking tulong ito sa gobyerno ng Japan, partikular na sa automaker sector nito. Isang bansang Japan sa nangungunang export partners ng Estados Unidos pagdating sa mga sasakyan. Samantala, inamin naman ni trade negotiator Ryosei Akazawa na hindi isang simpleng negosasyon ang nangyari. Subalit ang nasabing kasunduan niya ay ginawa para sa interes ng dalawang bansa. Nilinaw din niya na hindi kasama sa negosasyon ang pagtapya sa taripa ng mga produktong agrikultura na manggagaling sa Japan. Batay niya ito sa proposal ni Trump na investment over tariffs muna. 簡単な交渉ではありませんでしたが、しかし、緊密な日米間の協議を通じてですね、構築をされた相互理解と信頼関係を基礎として、本日両国の国益に資する合意ができたと、そのことについては大変喜ばしいことであるというふうに思っております。今般の合意には農産品を含め日本側の関税を引き下げることは含まれておりません。でこれはまさにですね、2月の首脳会談において、総理からトランプ大統領に提案をした関税より投資の考えに沿ったものです。Minaliit lamang ng Russia ang hirit ng Ukraine ukol sa hiling nila na ceasefire. Сначала предстоит много поработать перед тем, как уже в предметном плане говорить о возможности каких-то встреч на высоком и выше. Ну, давайте говорить прямо. Тема украинского регулирования настолько сложна, что достижение договоренности об обменах или о возвращении тел погибших это уже результативность. Ayon kay Kremlin spokesperson Dmitry Peskov, maliit ang posibilidad sa ngayon kung maitutuloy ang usaping pangkapayapaan sa gitna ng dalawang bansa. Git din nitong malabong magpadala sila ng kinatawan sa Turkiye kung saan gaganapin sana ang ceasefire deal. Тема переговоров достаточно сложная. Помимо других вопросов, конечно, надо будет обсуждать те самые проекты меморандумов, которыми обменялись в ходе второго раунда. Рассчитывать на какие-то прорывы из разряда чудес, ну, конечно, повода для этого нет никакого. Да вряд ли это возможно в нынешней ситуации. Мы намерены добиваться наших интересов, мы намерены обеспечить наши интересы и выполнить те задачи, которые мы ставили перед собой с самого начала. Isa sa mga tinukoy din ng Russian official kung kaya't malabo silang tumugon sa ceasefire deal ay dahil sa drone strike ng Ukraine. Hanggang hindi tumutugon anya ang Ukraine sa kondisyon na nais ang Russia ay hindi sila umano makikipag-usap. Una nang sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na mayroon na silang panibagong round ng pag-uusap ng Russia para sa tuluyang pagkamit ng ceasefire. Сьогодні я обговорив з Рустемом Умєровим підготовку обміну та ще однієї зустрічі в Туреччині з російською стороною. Умєров доповів, що зустріч планується на середу. Завтра буде
більше деталей. Noong Martes, ipinahayag ng Norwegian Refugee Council na wala nang natira sa aid stocks nito sa Gaza. At ngayon pati staff nito ay ginugutom na rin. Inakusahan ng ahensya ang Israel ang panlulumpo sa mga gampanin nito. Narito ang report ni Marjorie Quintos. Ayon kay Secretary General Jan Egeland ng Norwegian Refugee Council or NRC, na ipamigay na nito ang kahuli-hulihang pakete ng pagkain sa Gaza. Anya, wala nang natira kahit isa. Our last food parcel, our last relief items have been distributed. There is nothing left. There is nothing left. It's now 145 days without any supplies. And of course, there's hundreds of truckloads just for my organizations waiting to get in. Inakusahan ni Egeland ng anya at pagsuporta ng mga taga-kanluran sa tahasang panggugutom sa mga tao. That's why we are so angry, because our job is to help women, children, the innocent survive. And we're not used to people beyond Assad in Syria, beyond some of the armed groups in the Congo or in Sudan deny us access. We're not used to a government supported by Western capitals systematically starving entire populations. Ang komentong ito ng konseho ay tulad din ng sa Palestinian Refugee Agency, UNRWA. Ayon dito, hinihimatay na ang UNRWA staff dahil sa gutom at pagod. Dagdag ng NRC, sa loob ng halos 5 buwan, walang kahit anong tulong ang makapasok sa Gaza. Much of our work has come to an halt because of Israel's stranglehold on the population of Gaza. They are not letting in our trucks. So for 145 days and nights, we haven't gotten in anything. Hundreds of truckloads have been sitting in warehouses or in Egypt or elsewhere and costing us and our Western European donors a lot of money, but they are blocked from coming to the population in Gaza. In the last few weeks, our main service has been that of providing safe drinking water to nearly 100,000 people through the desalination of water and the trucking of water to some of the many displacement camps in sight. That is now threatened like everything else because of relocation and because of lack of fuel. Samantala, itinatanggi ng Israeli military at ng Aid Coordination Agency nito na hinaharangan ang tulong papasok ng Gaza. Sa halip, inakusahan nito ang militanteng grupo ng Hamas ng pagnanakaw. Itinanggi naman ito ng grupo. Ayon kay Egeland, nauubos na rin ang ligtas na tubig ng konseho na inaasahan ng may 100,000 katao sa Central at Northern Gaza. Sinabi naman ng isang Israeli official may 250,000 litro ng langis na pinapayagan nitong ipasok ng UN. Aniya, may 700 truck ng aid sa Kerem Shalom Crossing sa panig ng Gaza ang hindi pa naipamamahagi. Taliwas ito sa pahayag ng NRC na wala nang maipamahaging tulong sa mga residente ng teritoryo pati na sa mga staff nito. Well, we do not have any supplies left. There is nothing in our storage rooms. Our staff is also starving. They fear for the future. And many staff who said, we want to be here forever to help our brothers and sisters, basically say, we're not fearing for the lives of our children. We cannot continue in this situation. So it is beyond urgent that there is a ceasefire, there is an opening of the borders, and that the 25 foreign ministers who said there will be consequences unless Israel opens the borders and stops the bombing of civilians, that there is consequences. Marjorie Quintos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Pinabulaanan naman ni Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba ang bali-balita magre-resign na ito sa kanyang pwesto. 今般の
選挙結果に対する重大な責任を痛感しながらも、政治を停滞させないよう、漂流させないよう、地方の皆様方の声も丁寧に真摯にお聞きをしながら、非核大党としての責任、そして国家国民の皆様方に対する責任を果たしていかねばならないと、このように考えております。Itinanggi ng pinuno ng Estado ng Japan ang mga haka-hakang nakatakda itong bumitiw sa pwesto sa harap ng pagkawala ng impluwensya ng kanyang partido sa Japanese Diet. Ayon sa kanya, ito ay upang maiwasan ang political instability dahil sa parating na August 1 deadline ng Trump tariffs na kanyang haharapin. Matatandaang aabot sa 25% ang karagdagang taripa na inatang ni US President Donald Trump sa bansang Japan, subalit napababa naman nila ito sa 15% tariffs lamang. Pumutok ang balita ng kanyang resignation matapos makakuha ng mababang botos sa upper house elections. Sinabi ni Venezuelan Attorney General Tarek Saab na iimbestigahan ng tanggapan nito si Pangulong Nayib Bukele ng El Salvador at dalawang opisyal nito. Kaugnay ito ng mga alegasyong pang-aabuso sa Venezuelans na ikinulong sa El Salvador. Narito ang balita mula kay Chantel Santos. Noong Biyernes, pinalaya ang higit sa 250 Venezuelans na nakakulong sa kilabot na Sikot Prison. Pinabalik ang mga ito sa Venezuela sa ilalim ng prisoner exchange na pinagkasunduan nito at ng Amerika. Ayon kay Attorney General Tarek Saab ng Venezuela, nagdanas ang detainees ng human rights abuses. Kabilang dito ang pang-abusong sexual at pambubugbog. Gayon din ang pagtangging bigyan ng atensyong medikal at ginamot man, subalit hindi ginamitan ng anesthesia. Ani Saab, pinakain man ang mga ito, ang pagkain na may naging dahilan ng kanilang pagkakasakit. Bukod kay Bukele, iimbestigahan din ng Venezuela si Justice Minister Gustavo Villatoro at si Head of Prisons Osiris Luna Meza ng El Salvador. Están en curso en estos delitos que estamos investigando y aparecen como los responsables, según la investigación preliminar que tenemos de todos estos hechos. Hago un llamado a la Corte Penal Internacional, al Consejo de Derechos Humanos de la ONU, a los organismos correspondientes, tanto de América como del mundo, para que hagan lo mismo, hagan lo propio que estamos haciendo nosotros como Ministerio Público en Venezuela contra estos tres sujetos y lo que puedan aparecer, obviamente, posteriormente como autores materiales de estas acciones. Ito ay matapos ipakita ang video recordings ng dating detainees na isinasalaysay ang panonorture ng kanilang pinagdaanan. Pinakita rin ng mga ito ang mga pinsalang kanilang tinamo, tulad ng nawawalang mga bagang, pasa at peklat na anil at bunga ng mga pang-aabuso. Hindi nagbigay ng pahayag ang tanggapan ni Bukele ukol sa mga akusasyon. Ang Venezuelan detainees ay ipinadala sa El Salvador mula sa US noong Marso. Ito ay matapos gamitin ni US President Donald Trump ang 1798 Alien Enemies Act upang i-deport ang mga pinaghihinalaang mga miyembro ng Tren de Aragua Gang. Hindi dumaan sa normal immigration procedures ang mga dinitena. Noong Biyernes, nakarating na ang mga bilanggo sa Caracas kung saan sinalubong ang mga ito ng kani-kanilang mga pamilya. Chantel Santos para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Muling nagbato ng mabibigat na akusasyon si US President Donald Trump laban sa dating Pangulo ng Amerika na si Barack Obama na tinawag niyang traidor at taksila. That you should be talking about is they caught President Obama absolutely cold, Tulsi Gabbard. What they did to this country in 2016, starting in 2016, but going up all the way going up to 2020 in the election. They tried to rig the election, and they got caught. And there should be very severe consequences for that. You know, when we caught Hillary Clinton, I said, you know what? Let's not go too far here. It's the ex-wife of a president, and I thought it was sort of terrible. And I let her off the hook, and I'm very happy I did. But it's time to start, after what they did to me, and whether it's right or wrong, it's time to go after people. Obama's been caught directly,
So people say, oh, you know, a group. It's not a group. It's Obama. His orders are on the paper. The papers are signed. The papers came right out of their office. Ang mga pahayag ni Trump ay matapos ang ulat ni Director of National Intelligence Tulsi Gabbard na nagsumite ng criminal referral laban sa Administrasyong Obama kung saan gumawa umano ng mga peking intelligence reports upang magsimula ng taon-taong kudeta laban kay Trump. This treasonous conspiracy was directed by President Obama just weeks before he was due to leave office. So the effect of what President Obama and his senior national security team did was subvert the will of the American people, undermining our democratic republic, and enacting what would be essentially a years-long coup against President Trump. A years-long coup, treasonous conspiracy, this seditious conspiracy, a treasonous conspiracy. Giit ng kampo ni Obama, wala sa dokumento ang nagpapatunay na nabago ang mga boto noong 2016 at nanatiling totoo ang konklusyon ng Bipartisan Senate Intelligence Committee noong 2020 na pinamunuan ni Senator Marco Rubio na sinubukan umanong impluwensya ng Russia ang halalan ngunit hindi ito nagtagumpay. Sa isang press conference, kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., binigyan diin pa ni Trump na si Obama ang leader of the gang sa umano'y sabwatan at binanggit din sina Joe Biden, James Comey, James Clapper at John Brennan. But you know what? If you look at those papers, they have them stone cold, and it was President Obama. It wasn't lots of people all over the place. It was them too. But the leader of the gang was President Obama, Barack Hussein Obama. Have you heard of him? And except for the fact that he gets shielded by the press for his entire life, that's the one they... Look, he's guilty. It's not a question, you know, I like to say, let's give it time. It's there. He's guilty. This was treason. This was every word you can think of. They tried to steal the election. They tried to obfuscate the election. They did things that nobody's ever even imagined, even in other countries. Bumuelta naman ang kampo ni Obama at sinabing hindi na dapat bigyan pa ng pansin ang mga walang basehang paratang mula sa administrasyon ni Trump na isa umanong mahinang taktika para umiwas sa tunay na issue ng Amerika. Sa iba pa mga balita, nagtaas ng alarma ang World Health Organization upang pigilan ang posibleng pagbabalik ng malawakang outbreak na mosquito-borne disease na chikungunya virus. Nagdudulot po ito ng matinding lagnat, pananakit ng katawan at pangmatagalang sakit. Ayon kay WHO Medical Officer Diana Rojas Alvarez, nasa 5.6 bilyon na katao sa mahigit 100 at 19 na bansa ang posibleng matamaan. Nagsimula ang epidemya noong taong 2004 hanggang 2005 kung saan aabot sa kalahating milyong katao ang tinamaan. Sa pagsisimula ng 2025, nagsimula ang pagkalat ng bahagi ng Indian Ocean kabilang ang isla ng Reunion, Mayotte at Mauritius. Gayon din sa bahagi ng Asia, Europe at France. Nakukuha ito sa pamamagitan ng kagat ng lamok na Aedes species na nagdadala rin ng dengue at Zika virus. Wala pa pong tiyak na lunas kaya mahalaga ang pag-iingat, kagaya ng paggamit ng insect repellent. Susunod, 242 na katao patay sa malawakang baha sa Pakistan. Estados Unidos kumalas na mula sa Unesco. At firefighting drone ang Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com.
at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together. Sa NET25. Sa NET25. Calling all young, independent, and professional creators. Great news! Cinebata 2025 is extending its deadline. You now have more time to submit your short videos, animations, or documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission of entries is on July 25, 2025. No registration fees required. For details, visit or contact the following. Umabot na po sa mahigit 240 katao ang nasawi sa malawakang pagbaha sa Pakistan na dulot ng monsoon rains sa nasabing bansa. Sa report, mahigit 200 individual na ang nasagip ng mga rescuers habang patuloy ang paghahanap sa mahigit 15 katao sa Gilgit-Baltistan. Nagdeklara naman ng landslide alert sa Kashmir ang National Disaster Management Authority ng Pakistan dahil sa walang tigil na pag-ulan sa rehiyon. Inaasahan naman ng Pakistan Meteorological Department ang patuloy na pagbuhos pa ng ulan at mga thunderstorms sa lugar sa mga susunod pang araw. Inabisuhan na rin nila ang mga residenteng manatili muna sa kanilang mga tirahan at iwasan muna ang mga ilog at sapa para na rin sa kanilang kaligtasan. Isang double-decker bus ang bumangga sa tulay sa Echo, Salford. 20 ang sugatan at 3 rito ang nasa malubhang kalagayan. Ang bubong ng bus ay nawasak matapos tamaan ng Bridgewater Canal Aqueduct. Inaresto ang driver na nasa 50 taong gulang dahil sa hinalang careless driving. Pinakawalan nito matapos magpiyansa habang iniimbestigahan. Ang mga biktima ay isang 19 anyos na lalaki o na babae at 2 lalaki naman na nasa 20 taong gulang at 4 na po ang edad. 12 ang nagtamo ng mga minor injuries at 5 naman ang hindi na kinailangan ng treatment. Ayon sa mga otoridad, may mga hide warning signs at hanging chains sa tulay pero hindi ito naiwasan ng driver. Iniimbestigahan din kung bakit hindi dumaan sa regular na ruta ang bus. Sa ikalawang pagkakataon, pinull out ni US President Donald Trump ang Estados Unidos sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o Unesco. Iginit ni Trump na woke at divisive ang nasabing ahensya. Dating kumalas ang Estados Unidos sa UNESCO noong unang panunungkulan ni Trump. Ngunit binawi ni dating Pangulong Joe Biden ang aksyon ni Trump at ibinalik ang US sa UNESCO. Narito ang report ni Pearl Rogacion. Itinatag ang UNESCO pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig na layong isulong ang kapayapaan sa pamamagitan ng kooperasyong internasyonal sa edukasyon, siyensya at kultura. Ayon kay White House spokeswoman Anna Kelly, sinusuportahan ng UNESCO ang mga bagay na taliwas sa mga tuntunin na ibinoto ng mga Amerikano. Sa US State Department naman, sinabi ni spokesperson Tammy Bruce, wala sa interes ng bansa ang UNESCO. UNESCO works to advance divisive social and cultural causes and maintains an outsized focus on the UN's Sustainable Development Goals, a globalist ideological agenda for international development at odds with our America First foreign policy. Dagdag ni Bruce, bahagi sa suliranin ay ang pagtanggap ng UNESCO sa Palestine bilang member state ng ahensya. We've got UNESCO's decision to admit the, quote, state of Palestine, end quote, as a member state is highly problematic, contrary to U.S. policy, and contributed to the proliferation of anti-Israel rhetoric within the organization.
Samantala, ayon sa UNESCO officials, ang pag-alis ng US ay may limitadong epekto sa mga programang pinupondohan ng bansa. Dagdag ng mga ito, maraming pinagkukunan ng pondo ang ahensya. Anila 8% lamang ng budget nito ang galing sa Washington. 26 na sites sa US ang nasa World Heritage List ng UNESCO. Kabilang dito ang Statue of Liberty. Sa listahang ito ng UNESCO, may higit sa 1,200 global locations ang may outstanding universal value. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Isang lalaki po sa Montreal, Canada ang sinampahan ng kasong second-degree murder at concealment of a corpse. Ito ay kaugnay ng pagkamatay ng kanyang 9 na taong gulang na anak na babae na natagpuan ang bangkay sa upstate New York. Humarap sa korte ang 45 taong gulang na si Luciano Fratolini noong Lunes at nag-plead ito ng not guilty sa mga isinampang kaso laban sa kanya. Depensa ng suspect, nagbakasyon sila ng kanyang anak na si Melina sa Lake George, upstate New York at noong Sabado nawalaan niya ang kanyang anak kung kaya't tumawag siya sa pulis para mag-report. Anjo Milano po para sa detalye ng balitang yan. Noong Lunes, sinabi ng kapulisan na inireport ni Luciano Fratolin na nawawala ang anak nito noong Sabado, bandang 10:00 ng gabi. The suspect's initial account is that he had pulled over in the area of exit 22 in Lake George, pulled over into a parking lot to urinate. His initial report is he steps away to a wooded area, returns to the vehicle, and at that point, his child is gone from the vehicle. He reports a suspicious white van fleeing the scene southbound. During a subsequent interview, he then reports 2 unknown males forced her into a white van. That lead was thoroughly investigated and disproven. Pinick up ni Captain Robert McConnell ng New York State Police ang istoryang ito. Ayon kay McConnell, sinuyod ng mga pulis noong linggo ang isang lugar na pinaniniwala ang binisita ni Fratolin. Anya, nakita ng mga ito ang labi ng bata sa isang mababaw na lugar ng tubigan. Dagdag ni McConnell, 6 na taon nang hiwalay sina Fratolin at ang ina ng bata at sa buong panahon na iyon nakatira ang anak sa kanyang nanay. Ani McConnell, ilang oras bago inireport ni Fratolin na nawawala si Melina, kinontak ng bata ang ina nito. At about 6:30 p.m., she spoke to her mother on the phone and told her she and her father were en route back to Canada. The child appeared to be in good health and did not indicate she was under any duress. The investigation has determined sometime after Melina's phone call with her mother and before Monsieur Fratolin's 911 call, he allegedly murdered Melina and left her body in a remote area where she was later discovered by law enforcement. Sa kasalukuyan, hindi pa natutukoy ang dahilan ng pagkamatay ng bata. Inuutos na ang otopsiya para rito. Walang nakaraang criminal record ni kasaysayan domestic violence si Fratolin. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pinalipad ng mga bumbero sa Sichuan, China ang tinatawag nilang unmanned aircraft system na magagamit sa mga sunog sa mga high-rise buildings. Sa report po, ang drone na ito ay isang tethered 8 conveyor fan flight platform na kayang lumipad sa taas na 100 meters sa bilis naman na higit 2 meters per second. Umaasa ang Beijing na sa mga susunod na upgrade ng kanilang drone ay mapatataas pa nila ang lipad ng aircraft system hanggang sa 200 meters. Ilan lamang ito sa mga teknolohiyang na imbento ng China para mapadali ang kanilang pagresponde sa mga kalamidad sa tulong ng robotics. Patuloy ang pamamayagpag ng Nation's P-Pop Bird o Girl Group na Bini matapos magsungkit ang 5 nominasyon sa Jupiter Music Award 2025.
Kabilang sa mga ipaparangal ay ang Female Group of the Year at Album of the Year para sa Biniverse. Humakot din ng 3 nominasyon ang kanilang hit na Cherry on Top para sa Song of the Year, Collaboration of the Year at Music Video of the Year. Bukod rito, patuloy rin ang kanilang pag-ukit ng pangalan sa Korean at global scenes. Nakapasok sila sa final round ng Decade X 2025 K-World Dream Awards at kasalukuyang nakalista sa KWDA Girl Group Popularity Award. Kaugnay sa sunod-sunod na tagumpay, patuloy rin ang kanilang pagtugon sa taos-pusong advokasya. Ayan. So congratulations again to Bini. And ito naman, we don't want to end on a bad note, but of course, nakikiramay po ang buong industriya ng musika sa pagkawala ng isang legendary music icon. Walang iba kundi si Ozzy Osbourne. Tama. At alam mo, kahit na nasa mahigit 70 anyos na siya, syempre, wala naman talagang panahon na handa tayong mawalang isang, ano bang tawag doon, haligi, diba? Sa industriya ng musika. Talagang nakapag-iwan naman talaga siya ng marka. Tingnan kahit sa Pilipinas, napakarami niyang fans. Naman, ano? oo. So, ayan. Anyway, tandaan po na narito kami para maghatid ng balita saan mang dako sa mundo. Magandang gabi at ingat pa rin po tayo lagi. Ako po muli, si Rikki Mathay. Ako naman si Rikki, Alagao, Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. This program